Hi ka namin dyan, Bi. Hi, good morning. Good morning mga tropa. At siyempre alam nyo na. Ay! Alam nyo na, umaga na naman. So nandito na naman tayo sa may bukid. Manaliwali, boss. Boss, good morning boss. Good morning, boss. Manaliwali po nga ah. Ha? Manaliwali. Malalo kali ha? Wow. Shoutout kay Boss RJ. Ayan. Right, so yun mga tropa, good morning sa inyong lahat. And Didilig tayo. so, time check tayo is 7:40 ng umaga. At magdidilig na kami ni Mrs. So, Late na nga eh. late na? Late na ba? Oo, dapat mas maaga pa para hindi sana mainit. So, late na kasi akong nagising mga tropa. Ako yung may dahilan. Ako yung may kasalanan. Ako bumangon ka ba? Ayan mga tropa. So, yung outfitan natin. Nakabatusay na naman tayo. Ayan. Alright. So, magdidilig lang tayo ngayong umaga ng pananim natin. Tapos mamayang hapon na tayo gagawa ng mga ibang gawain dito sa bukid. Kasi magtatanim tayo ng sitaw mga tropa. Magtatanim tayo ng sitaw. So ito pala yung update natin sa sinunog kong tayo ng baka saka dayami. Ayan mga tropa. Ayan na siya oh. Ayan yung sinunog natin kahapon. So ganyan ang magiging labas ng mga tropa oh. Oh yan. Ayan siya oh. So yan yung gagamitin natin mga mamayang hapon na ilalagay natin dun sa may pagtatamnan natin ng sitaw. Kasama natin si Mrs. na nagdidilig ngayon mga tropa. So araw ng Sabado. Alright. Happy Saturday. Mataas na talaga yung sikat ng araw oh. So tinanghali na kami. Nakuyat kasi ako mga tropa. Nag-irit kasi ako kagabi. So, mamaya upload na. Mamayang alas 12 yung isang vlog natin. Yan po yung mga tanim natin mga tropa. Yung ginano natin kahapon. Nalagyan natin ng abono. Ayun, sa Tagalog pala abono. So yung isa pa, nilagyan natin ng abono kahapon. So kailangan natin madiligan yung mga nilagyan natin ng abono kahapon para hindi sila mamatay. Yan si Mrs. to. Be. Ay. Dinagyan ko ng abono to kahapon oh. Yung maliit. Oo to. Kaya dagdagan mo ng tubig to be. Ayun na nga, marami na yan. Ay. Be oh. Oh, yan nga. Kaya nga niyaya kita dito para makita mo yung talong ko. Ni? Tingnan mo naman yung sabi mong ilagyan mo ng... Hindi ko pa nga natalian. Yan, ganyan. Tabunan mo to ng tain ng kalabaw oh. Para hindi siya matumba. May tali akong dala dun. Asan? Andun, magtatali tayo. Ayan, basta diligan mo muna. Yung May mga bunga na, tropa. Wala pang bunga pero natutumba na. Hindi, may bunga na. Ha? Ayan oh. At oo nga no. Oh. May bunga na. Halos lahat. Ayan oh. Oh, oh ayan oh. Ito, oo nga na. Oo. Paano walang bunga? Kayo araw-araw dito. Hindi ko na napapansin sa sobrang busy ko. Kayong nagdidilig. Ayun, bete na mo. Oo. Ay, yung ano. Pero ito lang nakikita ko maraming bunga eh. Ito. Ayan o. Ayan o. Bunga na yan, be. Ayan o. Bunga na yan. Hitik Ayan na, hitik na pala sa bunga itong mga kamatis. Hindi ko napapansin mga tropa. Hindi ko napapansin gawa ng sobrang busy natin nagdidilig. Yung buti pa si Mrs. napansin yun eh. So magtatali din pala tayo ngayong umaga. Be,
Magtali tayo? Lagyan mo na ata. Sige. Yun. Para may dagdag tayong gawain. Magtatali tayo ng puno ng kamatis doon sa suporta. Yan. Ito na yan, be. Diligan muna natin lahat bago tayo Oo. magtali. Yeah. Laki ng braso ng asawa ko, no? Kayang-kaya yung isang balde. Kahit dalawang balde, kayang-kaya niyan eh. Mga tropa. Magtatali tayo ng puno ng kamatis mamaya. Tapos mamayang hapon magtatanim tayo ng sitaw. Sakto Sabado. Andito kasi yung wala kasing pasok si Milay, kaya may magbabantay ng tindahan. Mamaya makakasama natin si Mrs. na magtanim mamayang hapon. Ha? Kailangan ko ng tubig pa. Kunin mo na to. Bilis ni Mrs. magdilig eh. Pero mainit. Grabe, maaga pa lang mga tropa. Sobrang init na. Kaya yung pagtatrabaho natin sa bukid, umaga't hapon lang talaga. Hindi talaga kaya yung bandang tanghali. Sobrang init. Hindi natin kakayanin yun. Pero hanggang alas 10 kaya pa naman. Pero yung 11 to 2, ganyan mga tropa, hindi kaya. Talagang sobrang init. Galin muna natin yung face mask natin. Diba? Ganda ng outfitan natin. So sa halagang 155 lang pala yung pinambili ko dito. Buy one take one. Kinuha ba yung tabo ko? Ben, dyan yung tabo ko? Dito. Ay. Si Mrs. Oh, sus. Taba ng aso ko. Tapos na itong talong? Tapos na yan. Ay. Ito sana ginawa mo sana to. Ginano ko yan. Nagwano yan. Pati yung mga sili dun. Ito na to. Oo, pwede mo to. Be, ibuhos mo na dito yan. Ay. Nagwano ko lahat yan, be. Ito itong kalabasa kahapon eh. Nalagyan natin ng abono. Malapit na tayong matapos magdilig. Ito nga, be, nilagyan mo to. Oo. Alright mga tropa, so natapos tayo sa pagdidilig. Ay. So grabe, init na. Si Mrs. Naghahakot ng tayo ng baka. Ano ka ba eh? Mamaya. At kukunin na pala natin mga tropa yung tali. So magtatali tayo ng mga kamatis. Puputol lang tayo ng mga tali.
Yung sombrero ko. Wait. Ano boss? Kailan mo kami pasasahuran? Bus shake. So magpuputo lang tayo na mga tropa. Tali. Para pangtali natin sa mga kamatis. Ang daming gawain. Ayun ako. Mga ganito kahaba. Mga tropa. Huwag na ito lang kahaba. Puputulin natin. Sayang yung sili, mamumunga na sana. Yun na nga eh. Kinain pa ng Kinain ng kambing. Mamumunga na sang lago-lago na nung mga yon. Ang lago na, diba? May malaking bunga na nga yun. Sayang. Nakain ng kambing. Kainin natin yung kambing, be. Babawi tayo, yung kambing naman kakainin natin. Kung pwede nga lang sana eh. Hindi naman sana mangyayari yun kung hindi sana nila papasukin to mga tropa. Kaso may mga dati kasi may mga pumapasok dito dyan sa gate. Kasi hindi pa ganyan yung gate nyan dati mga tropa. May pinapasok nila to, tapos dumadaan sila dun sa likod. Ngayon ang problema, sinasarado nila dito sa harapan, pero yung sa likod hinahayaan nilang nakatuwangwang, nakabukas. Kaya yung mga kambing pumapasok. Ayun, binanatan yung mga sili namin. Ang lalaki na, parang ganito na sa may kamatis. Ganyan, no? Namumunga na, namumulaklak na lahat yan. Kaso kinain ng kambing. Wala tayong magagawa. Hindi naman natin nakita kung sino yung pumapasok, dumadaan. Kaya ipagpasa Diyos na lang natin. Babawi na lang tayo. Bawi next life, di ba? Bakit ganyan yung dahon ng ano? Bakit ganyan yung dahon ng kamatis? Parang nangungulubot. Nilagyan mo ba ng guano yan? Parang ganyan. Nilagyan mo ng guano yan? Hindi. Bakit nga ganyan? Hindi ko nalagyan ng guano yung mga kwan. Yung mga malalaki, yung mga maliliit lang. Parang may sakit, no? Oo, parang may sakit nga. Kailangan yata mag-spray. O dahil sobrang init. Sobrang init yan. Kasi kung may sakit yan, di pati yung talong sana. Hindi naman. Yung talong, okay naman yung talong. Kaya ibig Namumunga sabihin. na, be, lahat. Ha? Namumunga na lahat. Sabay-sabay yan. At talong araw-araw ulam natin, be. Nadiligan mo na yan? Yung? Tubo-tubo? Oo. Lahat yan? Oo. Lumalago na din, no? May pagkain na yung baka pag ano. Oo, pagkain ng baka. Pagkain din ni Shake yan. Ito. Yung mga tropa. Ay nako, malapit na. Yun, natapos na. Magtatali tayo ng kamatis. Huwag masyadong mahigpit, Ay. ha? Huwag masyadong mahigpit. Oo. Ako, baka maputol yung ano. Yung mga tropa. Magtatali na muna tayo ng kamatis. Ganito lang mga tropa. Papakita ko sa inyo. Papakita ng expert. Expert. Dali, hindi makita eh. Expert nga eh. Yan, mga tropa. Kita ba yung kamatis? Ayan, tutok natin yan. So, ganito lang mga tropa. Ano siya? Tutali lang natin ng puno. Hindi naman masyadong maigpit. Ang katamtaman lang. Yan. Ganyan lang mga tropa. Hindi naman na makakawala yan. Kabila. Ano
lagyan natin itong kabila. So iaayos lang natin. Sa pinakapuno talaga yung pagtatalian natin mga tropa. Huwag sa mga sanga-sanga lang, mismong puno. Yung mga tropa, oh. Diba? Kahit na humangin, oh, hindi na gagalaw. Ganun na yung pagtatali ng kamatis. Ay, nako. Gaya na ito mga tropa, tingnan na. Ito, ayusin natin yung sa may sanga. Ayan, lalabas natin. Pero dahan-dahan lang, baka matamaan yung mga bulaklak. Bulaklak ng kamatis. Ayan, ay aayos. Ayan mga tropa. Ayan, kitang kita na. Ayan mga tropa, oh. Diba? Kami yung may ginawa pero siya yung napagod. Siya yung nauhaw. Siya yung nauhaw. Alright mga tropa, so natapos din tayo sa pagtatali ng mga kamatis natin. Patali na naman yan mga tropa. Pag ito mga kamatis natin gumala, ewan ko pa. Tawa ni Mrs. Ayan mga tropa. So naitali na natin lahat. Hindi na sila gagalaw-galaw. Ayan o, oh. Hindi na tutumba yung mga tropa na. Alright, so mamaya update tayo mamayang hapon mga tropa, kasi uwi na kami dahil mataas na yung araw at hindi pa kami nakapag-agahan ni Mrs. Alright, so update tayo mamaya mga tropa. Yun, mula tayong nagbabalik mga tropa. So nandito na pala kami ni Mrs. sa may bukid ulit. Bugong ka na si Mrs. mga tropa. Yung kalimtaan. Yung wala nang ano. Yun, may nakasunod. Sino? Nakasunod sa sungo. Yan. Grabe, sobrang init mga tropa. Magre-ready lang tayo. Dahil gagawin natin ngayon magtatanim tayo. Dito tayo magtatanim. Itong linya na to. Ihirira ko na dito yung kwan, yung sitaw. Ito, space na to. Tapos yung sili, dito na rin yung sili, oh, para kwan, isang linyahan. Ay, dinadaanan natin yan. Sili. Ay, doon na lang, oh. Matigas ang lupa doon, be. Ha? Matigas ang lupa doon. O di, lira ko na lang din dyan, oh. Diba sili dito, tapos doon na lang sitaw. Sitaw dito, tapos sili na lang doon, oh. Itong linya din na to. Para Sa pagitan, be. Para hindi nalalayo pag pag naglinis ka, pag nag-harvest ka dyan. Kala mo naman ang daming Yeah. So dito na lang, diretso na lang dito. Walang tiwala eh. Walang tiwala na marami tayong maha-harvest. Alright. So sisimulan na natin mga tropa. So dito, hilera natin dito. Ayan.
tigas ang lupa. Ha? Tigas. Asan na yung kutsilyo? Ay, yung itak mo? Ano dun sa kulong-kulong? Yun na nga lang, gamitin ko. Ano na lang? Pangbungkal. Ang tungkol. Eh, bakit kasi yan ang ginamit mo? Baka maputol ko. Ito na, namumulaklak na to. Nasaan? Ay pa, oo nga na. Ay, dilig ka ng dilig, hindi mo nakikita. Ano ba Hindi ko napapansin. Eh, siyempre, salita ako ng salita. Yan oo. Nga no. Yan nga yung una yung kinain ng kambing. Oh, yung kinain ng kambing. Ayun pa. Ito? Kinain din ng kambing. Ito din kinain din. Ayun, kinain din. Eh, ganun talaga. Hindi maiwasan kasi siyempre may pumapasok nga na hindi natin alam kung sino. Kunin mo na lang itakbi. Bungkalin ko yung Oo. Okay, so yun. Update tayo mamaya mga tropa. Uy, hindi na ako ninja turtle nito. Alam niyo na kung ano? Ninja assassin. Alright mga tropa. So, ilang butas na rin tayo. Tapos yung tatanim nating sitaw, dito binabad ko na sa tubig. Ano. Tapos mamaya hahakutin na natin yung sinunog natin na tayo ng kalabaw na may dayami. So ito. So yan yung ilalagay natin sa ilalim. Tapos ilalagay natin yung sitaw. So itong hilera na to mga tropa, puro sitaw lahat to. So napakatigas ang lupa. Ang tigas mga tropa. Ay nako. Yun. Parang madilim yata. Yun. Grabe, sobrang tigas. Mga tropa, nagkalyo na yung kamay ko. Ang tigas. Tigas ng lupa. Halos hindi mabungkal. Pero kunti na lang. Hindi naman ganun kalalim tong binubutas natin mga tropa. Yung hinukay natin, kunti lang. Hindi ganun kalalim para madaling makausbong yung sitaw. Kasi ito gagapang naman to eh. Gagawa tayo ng akyatan na dito para pag nag-harvest tayo eh pipitas-pitasin na lang. Grabe, nagtatanim pa lang pero harvest lang nasa isip eh. Okay. Ayan. So, Ano, butas. basain ko na yan? Ha? Basain ko na yan? Oo, basahin mo na be. Huling butas na to eh. Tuwing Sabado, Linggo lang kasi natin nakakasama si Mrs. dito mga tropa. Kasi Lunes hanggang Biyernes may pasok yung mga bata. So, walang magbabantay ng tindahan. Pero pag ganitong weekend, meron si Milay na magbantay ng tindahan, kaya yun, nasasamahan tayo ni Mrs. sa gulayan natin sa taniman. Mga tropa. Tapos din yung ilang butas. Ito pala yung binhi na nabili natin. Ayan o. Ito yung tatak nga. Condor Quality Seeds, Negro Star. Ay, Negro. Kung siguro ito ng Nigeria. Yard long beans. Ayan mga tropa. Alam na pag Negro talaga yard, no? Yard long. Right. Parang pagod na si Mrs. dun, no? Oo, pagod na nga. Pagod ka na, ha? Mainit. So, wala pang 30 minutes pero kailangan na yata natin magmerinda. Pagod na si Mrs. So ganito pala kami magtanim ng sitaw mga tropa.
Babasain lang natin yung mga butas. Ano? Babasain lang natin yan. Mga to. Yan pa pala ng hukay ito. Hukayin muna natin. Ganyan lang kalalim, oh. Basahin lang natin. Pwede pa tong tamnan sa tag-ulan, no, be? Ha? Pwede pa tong tamnan. Oo, pwede pa. Mga tropa, may natira. May natirang tubig para hindi sayang, dididig na natin sa kalabasa. Saka dito sa pinalitan ni Mrs. Ano nasira? Didig na natin. Dandahanin mo lang. Dito sa kalabasa. Dahan-dahan naman yun, ah. So, hakutin lang natin yung sinunog natin kahapon. Ito mga tropa. Ayan, lalagay natin dyan. Tapos dito sa pinagsunugan natin na to, magtatanim din tayo dito ng upo. Ito yung mga tropa, oh. Dito tayo magtatanim ng upo. So may dala-dala rin pala kaming buto ng upo. Tapos yung binili natin sa bayan na sili, tatanim na rin natin yun. Pwede na yan. Ay, ito lahat? Oo, Akala ko dalawa yan. dalawaan din pa yung isa. Mga tropa, ano? Lalagay natin itong mato. Yan ang itatanim mo dito. Ha? Dito, oh. Saan? Ano itatanim mo dito? Diyan? Oo. Sa ako na yan? Oo. Balak ko nga sanang magtanim ng pan dyan. Magtanim pa ulit ng kalabasa. Bakit na bang pwedeng itanim dyan? Yung petchay sana. Yung petchay. Pwede nga. Pero dapat patubuin mo muna yung petchay. Kaya nga, dito ko na papatubuin. Dito na? Diyan na, oh. Saan? Diyan. Pag pinatubo mo dun, nakakalo kanin ng ano yun, astronaut. Ng manok? Ayun lang, oh. Ito mga tropa. Tatlo sa isang butas. So, ito. Tapos lalagyan natin ito. Ayan. Para madaling makausbong yung papatubuin natin sa ito mga tropa. Dito na natin ilagay sa gitna. Uhulog lang natin ito. 3, 4, pwede na yan. Ganyan lang. Kasi hindi natin alam kung yung ibang binhi na yan eh talagang okay pa. Tabunan lang natin yung mga tropa. Kabila. Parang sa tingin ko kulang pa tong butas dito, be. Magdadagdag tayo kung kulang yung butas mga tropa.
di ba? So ganyan lang yung pagtatanim namin ng sitaw. Yun yung sikreto. Kaya malago yung mga tanim dito mga tropa. Dahil dito sa sinunog na tayo ng baka. Baka pala to, tayo ng baka. Hindi pala kalabaw. Parang saktuhan lang ah. Apat na lang. Apat na butas. Yun. Ang tigas naman, be. Tigas ng Lupa. Hindi ko mabuhay. hindi siya makabungkal eh. Yun, saktuhan nga lang talaga mga tropa. Tigda dalawa? Hindi, tigda dalawa na lang yung iba ta. Nailagay ko lahat nila, tigda apat, tigda tatlo. Ganun din naman. The last digit. So yun na nga mga tropa. So natapos na tayong magtanim ng sitaw sa kanong, anong Tagalog nun ba? Patula? Ah, yun, patula. So bali 28 na butas lahat yung nagawa natin. So lahat yan tigta tatlong binhi, 28 na butas. So yun mga tropa oh. Yung sinasabi ko sa inyo, o ganyan, para madaling tumubo yung sitaw. Tapos dito naman mga tropa, ito yung patola. Tapos maglalagay tayo dito, magtatayo tayo dito ng parang anong tawag sa Tagalog kasi yung sa amin kasi pala-pala. Ayun, yung parang akyatan na. Yun yung gagawin natin dito. Ayan, pakwadradong ganun mga tropa. So yun yung gagawin natin. Tapos siguro susunod na araw magbubungkal ulit tayo ng lupa. Maaring dito siguro mga tropa magbubungkal tayo dito. Sa part na to, katabi ng katuray dito. Gagawa tayo dito ng mini garden para dun sa pichay. So dito natin ilalagay sa may silong ng banaba. Kasi itong punong ito, banaba yan mga tropa eh. Ayan mga tropa. Ay, natapos din yung gawain. So nagdidilig na rin si Mrs. Ay, grabe. So may tatanim pa pala tayo mga tropa. Hindi ko na makalimutan. Kala ko tapos na. Naalala ko yung sili. So may nabili kasi tayong sili kahapon. Bali 10 piraso to eh. 10 punla to. Ayan. Pero nabawasan ng isa dahil yung isa naputol ni Mrs. Ayan o. Naputol. Tatanim tayo ng sili. Siguro dito na rin. Hilira na lang natin dito yung mga sili mga tropa. Diyan. Dito. Para minsanan kasi siling green din to mga tropa eh. Siling green to. Pero doon may siling labuyo. Halo-halo na doon. Hindi ko na alam kung nasan yung siling green. Malalaman na lang natin yan pag namunga na. So dito lalagay natin yung masili dito para sili, kamatis, tapos talong yan, hilera ng talong, tapos yung hilera ng may sili din dun eh. Matubo-tubo, kalabasa, para maayos yung garden natin, yung
munting taniman. Ganyan lang si Mrs. mga tropa, pero mahal ang bayad niyan. Magkano ibabayad mo? Talent fee niya yan. May commission yan pag namumula ito. Kung nga nagtanim ka ng talong, di ka naman kumakain ng talong. Eh, para sa'yo nga, di ba? Paborito mo nga yun. Saka yung sitaw. Oh. Hindi kasi ako makakain ng talong mga tropa. Kasi nangati yung dila ko. Lalo na pag yung may bagoong. Sarap pa naman sana yung inihaw na sitaw inihaw na talong na may bagoong, no? Sarap sana yun. Kaso hindi ako makakain mga tropa. Sayang. Pero okay lang yun. Importante may kamatis, may sitaw. Yan. Paborito ko yan. Kamatis na may bagoong. Sausawan ng inihaw na isda. Oh, the best. Right, so yun lang siguro yung vlog natin ngayong araw mga tropa. Ay. At dito na siguro matatapos tong vlog na to. Dapat alihin mo kung ilang araw Ah? na tumutubo. Ay, oo. Kanya, kunwari ngayon. Ilang araw? O sige, tignan natin kung ilang araw tutubo yung sitaw. Araw-araw naman yung vlog natin eh. Araw-araw naman yung vlog natin, kaya mabibilang naman natin. Oh. Kung baga sa bukas, so first day. Day 1. Day 1. Yun. Day 1. Namunga na talaga, Bi. Oh, ang dami, Ang oh. dami oh. Oh. Dami. Ito, kailangan nila ng maraming tubig. Tubig oh. Sabi ko nga pag hindi pa natin alam kung anong bunga nito, yung malalaki ba. Pero pag yung malalaki yung bunga nito, talagang dadapa yung kamatis na yan mga tropa. Kagaya na to oh. Oh. Ayun mga tropa oh. Nagsimula na. Meron pa dito sa baba. Oh, ayan, nagsisimula pa dito. Oh, dito rin oh, ang dami. Kaya saktuhan lang talaga na naglagay tayo ng ito, turos. Kasi maglalagay pa tayo dito sa taas. Ayan. Ayan, maglalagay tayo ng tali pa diyan sa taas. Para may suporta rin dito sa bandang taas mga tropa. Pati itong mga tropa oh. Sisimula na rin. Lalo na yan pag yung maabot pa ng tag-ulan yan. Gurado lalaki pa yan mga tropa. 'Di ba? Lalaki pa yan pag naabutan pa ng tag-ulan. Ay, wow. Oo. Lalo yung mga talong. Lalo yung talong, oo, tomato. Kasi yung mga talong talagang magsasaka na ganyan mga tropa, yung mga talong na yan. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa. At dito na rin matatapos tong vlog natin. Ayun. Mabuti na lang nasamahan tayo ni Mrs. Tuwing linggo, ay Sabado-Linggo lang natin nakakasama si Mrs. dito eh. Kasi siyempre busy din sa tindahan. Namunga na rin talaga to. Ito, ang lago nito oh. Ang ganda. Ang daming bunga, oh. Grabe, ang daming bunga nito oh. Kaya sabi ko sa'yo, tama lang yung ginawa ko eh. Hmm. Pinutol-putulan natin. Oo. Pati yun oh. Ganda mga tropa oh. Oh. Ganda ng mga pananim namin. So walang spray yan ha. Kahit tanongin si Mrs. Tayo ng kalabaw lang. Tayo ng kalabaw. Baka. Oh, tayo ng baka lang. Ito, grabe, hitik na hitik sa bunga oh. Oh. Alright mga tropa, so see you sa next na vlog natin. Alright. Bukas kita-kits tayo.